One of the challenges ng pagpapatakbo ng manual na motor is yung tinatawag natin na clutch control. Kadalasan ay ito yung pinakamahirap para sa mga newbies at minsan ay nagiging dahilan para hindi na lang sila gumamit ng mga manual na mga declutch. Pero sa tamang practice at sa tamang guidance, matututunan rin natin yan in no time. How's it going everyone? This is LJ and welcome back to my channel. So you're watching this video probably because gusto mong pag-aralan or matutunan kung paano nga ba yung tamang clutch control sa mga manual motorcycles. So bago ang lahat, I just want to give a shoutout kay Sir JM De Guzman. Maraming salamat sir for your suggestion para mapag-usapan nga natin yung tungkol sa clutch control. And also kay Sir Vladislav Kurasov. Thank you so much sir and maraming salamat din sa support niyo sa akin channel. And shoutout din kay Larry Cornelia na taga Imprint Custom. Daan ako ulit next time dyan bro. Actually, we're supposed to talk about this using my GSX 150. Pero as you can see, nasa likod ko yung Ninja 650 pa rin. So, by the power of editing, papalitan natin ito mamaya guys ng motor natin. So, ang pinaka-importanting bagay na dapat yung tandaan sa clutch is yung tinatawag natin na biting point. So, ano yung biting point? Ito yung area guys sa clutch na kung saan mararamdaman nyo na parang gusto nang umabante ng motor. So, kapag nararamdaman nyo yun guys, ibig sabihin nandun na kayo sa biting point ng clutch. Okay, so ang biting point guys ng clutch, iba-iba yan para sa mga iba't ibang klase ng motor. At depende rin yan sa pagkaka-adjust sa kanya ng manufacturer or ng may-ari ng motor. And isa rin dahilan yan guys kung bakit ko sinutong video na to habang nasa akin pa yung Ninja 650. Kasi meron tong adjustable clutch lever guys at mas mapapakita ko sa inyo yung difference ng biting point sa iba't ibang adjustment sa kanyang lever. So kung makikita nyo yung clutch lever nito guys, meron parang knob dito no? Tapos ewan ko kung kita nyo pero may mga number dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So meron siyang 6 na adjustment. At ang purpose nito is, yun nga, para ma-adjust nyo kung saan yung gusto nyong biting point. Kapag binaba nyo yan sa number 1, kunyari, adjust natin. It will give you a much lower biting point. So tara, subukan natin tong number 1. Okay guys, setting number 1. Clutch it. First gear. Kung mapapansin nyo guys, hindi ko siya masyadong inaangat, pero umaabante na. Yan yung biting point. So kung mapapansin nyo kanina guys, yung area kung saan kapag inangat ko yung clutch ay nakikita nyo umaabante na yung motor, yun yung tinatawag natin na biting point. At sa setting number 1 nitong motor na to guys, nakita nyo napakababa no? Konting angat lang natin sa clutch, gusto na niyang umabante. Okay ngayon, para makita nyo yung contrast niya, ilalagay naman natin siya ngayon sa pinakamataas na setting. Setting number 6. Ay, mapapansin nyo, sagad siya. At tumaas yung clutch. So, testing natin to. Okay, setting number 6. Clutch in. First gear. Ay, kung makikita nyo guys, halos kalahati na yung pag-angat ko pero hindi pa rin siya umaandar or hindi pa rin umaabante. So pag tinaas pa natin, yan, nandito siya. Yun. So yung setting number 6 guys, obviously, mas mataas yung kanyang biting point. At kung ano man yung adjustment na gusto nyo guys, depende na sa inyo yun, kung ano yung preference ninyo. At hindi rin naman kailangan guys na meron kayong adjustable clutch levers para ma-adjust nyo yung biting point na motor ninyo. Kahit yung mga non-adjustable levers, kagaya nung stock ng GSX 150 natin, kaya natin yun i-adjust manually. Mas matrabaho nga lang as compared dito sa mga gatong levers. So hindi ko na papakita guys yung mga ibang settings niya, yung mga 2, 3, 4, 5. Pinakita ko lang sa inyo yung kaibahan ng 1 tsaka 6 para talagang makita nyo yung difference. Pero yun nga, as like what I've said, depende yan guys sa preference ninyo kung saan yung gusto nyong biting point. At sa ganitong klaseng clutch lever, meron kayong 6 na option kung saan nyo siya gustong ilagay. So yun guys, napakita ko na sa inyo kung ano yung biting point. At kung papansin nyo guys, kahit umaabante na yung motor, hindi ko pa rin binibitawan yung clutch. And that is because the second na binitawan ko yun guys, mamamatay ang makina. So para maiwasan natin na mangyari yun, we have to make sure na smooth and gradual yung transition between the releasing of the clutch and the twisting of the throttle. And this is very important guys, lalo na pag galing ka sa dead stop. Galing ka sa stoplight, galing ka sa pagkahinto, doon siya pinaka-importante. So i-demo ko naman sa inyo guys sa kalsada. And for the demo guys, gamitin naman natin yung GSX 150 natin. Tara! Yeah. So before tayo mag-umpisa, ituturo ko pala sa inyo guys yung 3 stages ng clutch.
So yung first stage tatawagin natin na initial touch. So ito yung napakita ko na sa inyo, yung biting point. Yun yung stage 1, kumbaga yun yung unang dampe ng clutch. So as a point of reference, papakita ko rin sa inyo yung biting point or yung initial touch ng GSX 150 ko. Clutch in, first gear, angat onte, and yan ang biting point ko. Diyan ko siya sinet. Yan, okay. So yung pinakita ko sa inyong biting point guys, yun yung unang dampinga ng clutch, pero hindi pa ganun kalakas yung kapit nun. Ibibigay lang niya sa inyo yung pakiramdam na nandun ka na sa biting point. So yun yung stage 1. So next is the stage 2, or yung tatawagin natin to bilang gripping point. So yung gripping point, eto na yung area kung saan kapag inangat nyo pa yung clutch nyo, mararamdaman nyo na mas kumakapit pa yung clutch at mas umuusad pa yung motor ninyo. So dito kadalasan sa gripping point, mas mabibigyan tayo ng momentum para makausad sa kalsada. Halimbawa ngayon guys, nakikita nyo, etong dadaanan natin ay pahon. So kung maabante tayo dito sa gantong klaseng pahon, tapos nandun lang ako sa stage 1, hindi ako makakaahon dito guys kasi dudulas lang yung clutch ko. Kahit anong piga ako na silinyador, hindi niya papaangatin yung motor. Kasi hindi ganoon kaganda yung kapit ng stage 1 ng initial touch. So kailangan, kapag ganitong pahon, itataas ko pa ng onte yung clutch lever para mapunta ako dun sa stage 2, which is yung gripping point. So papakita ko sa inyo guys. Yeah, clutch in, first gear. Ayan, initial touch. Tapos sasamahan ko na rin to guys ng throttle ha. Panoorin nyo na rin yung silinyador ko. At syempre sa throttle guys, paunti-unti lang. Hindi nyo para pigayin to ng todo. Kita nyo guys, nasa initial touch ako, stage 1. Pero pag ginas ko, wala nangyayari. Hindi ako maalis. Umi-slide lang yung clutch. So kailangan lagay natin siya sa stage 2, sa gripping point. So tataas pa natin ito na konti, tapos sasabay ako ng throttle. Yan. Stage 2 lang. And finally stage 3, yung releasing point. Yan, hindi na natin hawak yung clutch. Pinakamadalas na sitwasyon guys ay nasa initial touch at gripping point kayo lagi. Lalo na sa mga traffic, sa pahinto-hinto na daan or pahon, nasa stage 1 tsaka stage 2 lang kayo lagi. Yun ay para hindi nga mamatay yung makina at para makontrol nyo na maayos yung motor. Depende do sa kalsadang dadaanan nyo. Yung releasing point guys, kadalasan naabot lang kayo doon kapag talagang umaandar na kayo. Okay, tara. Okay, clutch in, first gear. Tapos kung makikita nyo guys, pasubsob naman to. So hindi natin kailangan masyadong tumagal sa initial touch or gripping point. Parang konting puwersa lang ang kailangan kasi pababa naman eh. So tingnan nyo. Ayan, di ba? Neutral, tawid ng humps, first gear ulit. Bitaw na ng clutch, release kagad kasi may momentum na tayo, pababa na tayo. Okay, humps ulit. Ito naman medyo pataas. Clutch in, gripping point, release. Ayun. Yeah. Actually sa humps guys, pwede naman na hindi na kayo mag-neutral. Ipigay nyo lang yung clutch hanggang sa makatawid kayo dun sa humps. Gripping point, release. So guys, second gear na ako. At kung makikita nyo, kaya ko nang bitawan yung clutch. So yeah, ito traffic, nakita nyo, clutch in lang ako. First gear lang. Initial touch, gripping point, release. Tapos kung halimbawa babagal tayo ulit, clutch in lang. Yan, kaya ito, singit. Initial touch, gripping point, release. Yun. Dito naman nakita nyo guys, pahanging, pahon. Tapos tayo kakaliwa eh. So initial touch, gripping point, clutch in ulit,
Initial touch, gripping point. Clutch in ulit, tuminto siya eh. Initial touch, gripping point. Initial touch, gripping point. Paulit-ulit. Yan. Tapos ngayon, traffic naman. Initial touch, gripping point, release. Yan, so kadalasan guys, kung mapapansin nyo, kung gumagalaw na tayo ng kahit onti lang, hindi na natin kailangan dumaan sa initial touch. Diretso na tayo sa stage 2, sa gripping point. Dadaan lang tayo ng initial touch kapag ito, huminto. Ayan, balikan ng initial touch. Ayan, initial touch, gripping point, release. So yun lang yung pagkakataon guys na dadaan kayo ng initial touch kapag talagang nasa hinto kayo. Pero pag umaandar na, kadalasan diretso na kayo ng gripping point at release. Highway. Yo, ganun lang guys. Sa downshift, huwag nyo rin agad bibitawan para hindi kayo sampalin ng back torque. Halimbawa ngayon, nasa 6 gear tayo, bababa ako ng 5th. Yung ganun. Nakita nyo, medyo alalay tayo sa pag downshift. Kasi pag binigla natin, lalo na kung mas mababang gear, di ba, para may ka-adjust na ganun. Grabe, dumi pa rin dito. Ang taas ng tubig dito guys, nung Carina. Yan, kita nyo hanggang ngayon, ang alikabok pa rin. Grabe talaga. So I hope guys ay nagets nyo kung paano gumagana yung clutch, kung paano natin makokontrol yung clutch. So tandaan nyo lang yun guys, yung dalawang stage. Yun yung pinaka-crucial actually, yung initial touch at saka yung gripping point. Kasi pag ganito na umaandar na tayo, wala na eh. Bitaw-bitaw na lang kayo sa clutch, okay lang. Tapos sasabayin nyo yung throttle. And I hope na nakatulong to guys sa inyong pag-aaral, sa inyong pagpapractice ng mga manual motorcycles. Madali lang ang clutch actually, sa una lang siya mahirap. Pero kapag nag-guess nyo na, parang na rin kayo naka-automatic. So alright, so ganito na lang guys. Let me know in the comments if may mga question kayo tungkol sa pinag-usapan natin about sa clutch control. Yeah! Okay. So thank you everyone. God bless you. Ride safe and bye-bye.